ko. Benar, matalo siya mag-organ dito. Bukan lang mo. Nalawin ang bukod kayo. Okay, jadi mga itagin ang buka na kini kay Logan ay Inda Tira. Music please. Sampul na ako na. Ilan suara? Sampul na ako na siya. Salamat. Kampung salamat ko ni. Dia. Kampung Salamat salamat. kan? Kamu selamat. Oh, Sriwijaya. Sriwijaya. Tempat nenekku. Tempat nenekku yang baru meninggal itu. Yes. Nilai suara bro. Masing-masing ko nilay, babailang mong nilay, na masing-manis magkamatay, kasubunan ng pagkabalay. Obrigado.